Number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon Weste, Paborito. Tagyat Paguchiko, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Makatanyag yaagaw na Martes Pangasinan Dagupan. Wadyala so Saray Balitan Matwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa ya ipasabi na sa ilawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Martes sa tating tanagagik, petsa 5 at bulan na Mayo at taon 2026. Akapan paggasolina kila karuman, taniting magilalamat natan. Pero walay sakay gasolinaan, yan akarkon nan paggasolinaan kumon, aman paggasolinaan kumon, say kwantod sa may unleaded to, under maintenance. Ditahan, binmali, may kalagpas labat na boundary na binmali Dagupan. Nagunuyan, bandad alas 10 na labi in Lucasto. Ang gapula may under maintenance. Akainom la may maintenance to man. Akin kasi taon niya so style dari arom niya gasolinaan. Madam Natalie Basto Dalatan ma'am na Department of Trade and Industry. Pero I think nasa DOE na yata ang monitoring sa mga ganitong gasolinahan. Department of Energy. At anyag, suliknaan, nasamay judge at atang tanagagig, yang ipaway nasamay warrant of arrest o arrest warrant at kinan J. Zonsa. Kinmaraw, na perdona tan dispensa. Ninan yuyay. So, samay palapag na abogado mismo ng Mr. J. Zonsa. Si Attorney Tulingarantuman. Martinez man. So, apelido to atatan tanagagig. Kimro na dispensa. Sa may Pasay Regional Trial Court Branch
Wadya, so palapag na sa may abogado ng Mr. Jason Sa. Humingi siya ng paumanhin. So, this, in my long time of practice, ngayon ako narinig na isang judge tumayo, very humble enough, humingi ng paumanhin na sa pagkakamali nila. Pagkakamali ng court na because of that pagkakamali, na-deprive ang liberty ng isang presumed innocent na tao. Hindi pa convicted si Jason Sa. He is presumed innocent. He has the right to due process. But despite the presumption of innocence, nakulong siya for 4 or 5 days. Until now, nakakulungan pa. Because of sa pagkakamali. Second, may order ang DOJ na bawal manghuli sa mga appealable offense pag weekend or eve ng weekend o holiday. But naghuli pa rin ng NBI kasi nakalagay doon sa warrant of arrest na non-bailable. That's why first time ko nakita na isang judge very humble enough humingi ng tawad sa kliyente natin na si Jason sa pagkakamali nila. Ang isa naman ni judge, meron daw silang form, yung platform na pag ilagay mo doon, bail required, bail, zero ilagay, sa form daw, print daw, non-bailable. Pero kahit na hindi yata nila nabasa, pinipermahan ba niya. So, doon ang pagkakamali. Ang ginawa niyang reason, In addition to that, statement to ng Attorney Mark Tolentino sa counsel na Jason Sa, Taten Tanagagig, sa Quantumat. At however, we categorically state that no order authorizing the posting of bail was ever received by the defense during that period. According to the court, the error stemmed from issues with the online platform related to bail processing and that the issuance of the warrant was not intentional. In good faith and in the interest of moving forward, Manong Jason Sa and undersigned counsel humbly accept the apology of the Honorable Court, despite the fact that he was unjustly deprived of his liberty for 5 days at Tatong Tanagagig. Meanwhile, the scheduled arraignment today did not proceed, meaning yesterday, the defense formally raised serious jurisdictional issues in its motion to quash, particularly the information fails to allege that Pasay City is the place of commission of the alleged offense, which is essential to establish jurisdiction, and the National Bureau of Investigation has no legal personality to act as the complainant in this case, as it is neither the offended party nor possess of personal knowledge required under the law. Given these fundamental defects, we maintain but that the case is legally infirm and subject for dismissal. Judge Samay ni Bagatila ng Karo Manatatang Tanagagig. Sa ikwan tayo lali, very unlikely for a member of the judiciary to commit such mistake. To commit such mistake. Ibig sabihin, pipirma ka lang sa dokumento ng hindi mo binabasa at naintindihan. Hindi ho ba very unlikely sa isang judge na mag-affix ng kanyang signature na hindi niya naintindihan at hindi niya binasa yung dokumento na kanyang pinirmahan? Why? Why? Although the apology probably is sincere, but you have violated the right or to due process nitong si Mr. Jason Sa. Kaya nga sabi ni Mr. Jason Sa, okay sa akin, pero hindi ko alam sa pamilya ko. Kasi nasaktan sila di ba? Very questionable yung pagkakalabas ng warrant of arrest na yan. Lalong-lalo na hindi nabanggit kung sino ang complainant. Dapat ang complainant, nandun ang pangalan niya. Dapat yung complainant, siya mismo na nasaktan o na sira yung kanyang honor. If that is the case, sa Tatong Tanagagig, dapat siya yung nandun na complainant. Hanggang puta sa complainant
NBI, National Bureau of Investigation. Ay, nako talaga. Pero aya, sa makapatakta ko tatatin tanagagik, tasakuya 6.1 yugyug, sukin mo na at Eastern Samar Karuman. Ninang ninyo so kasil nasama yugyug, abulhabog irara may ugugaw, ya walad sakuy, ya gym, ta 6.1. Walamat so sa may arek ni record, yaman babantay na television, naguno yan, atok tubakyar, baktar iraraman, so plug iraraman, so television to niya ipanungnangkod sa kaya tatin tanagagik so video, nasa may kakasil, nasa tanya yagyag at kimuna, Eastern Samar. Stop, stop. Stop, stop, cover, cover. Sa lamisa, cover. Cover. Jad Northern Samar tan, so Samar area so tinira to. Northern Samar tan walamat at Eastern Samar tatin tanagagi. Nya mo majad abungay. Nang yung mambabantay ra agagi sana ma. Nitan na ko gugay. Likas yo na plaga amin. So sara may appliances da. So yan po, ganyan po kakasil. Untag kakasilatatin tanagagik so sama yagyag. Yagyag mo na ditan at party na Samar. Makapataktakot iraraya at ating tanagagik Yan nalilik na tayo natan at sa ren kaplusan. Ang putang niya panaon. Wala ni yagyag. Wala ni gira, tani agniti munda. So gira at ira na tating tanagagig. Pero, jad bali na kalasyaw, aton nyag sulik na anda nasare tagaditan. Ta akagamor ira na sa may aga nasabsabaan, niya panangaro, nen Mayor Patrick Karamat. Ya abasto, wala kan karne, wala kan sira, wala ni anto may tinapa agauntan panang nang pa kapaborito Nixon so sa may karukay na pila grabe lain ano siya pagbibilay niya palbangon nila ba sa bahay alas 5 kabuasan kapila lare totoo untan karakal kasi more or less 10,000 people, 10,000 niya totoo. Karukilatan, no, dyan San Carlos ni. Nakasabi kayo San Carlos. Anto nang nyuta na yan. So, okay, lilikot na. Ere totoo ditan at bali na kalasyaw. Happy Fiesta Manayad si kayo ditan at bali na kalasyaw. San Carlos laya, San Carlos. Andi mo ni Mankop laban. Mangkok Bribs itan at ating talagagi ka, di man nagtaytay na mangkok. From there, at mangkok, limili niya rin pimipila irari totoo. Pimila rin totoo at ating tanagagi, paunla at arapan na sa munisipyo, di man at plaza, ya di man agawa so sa may distribution na sa may karne, sira-sira, pisi-pising, agaunta na tatin tanagagi kanya ay gay lilikot da karuman happy fiesta at si kayo namin ditan at bali na kalasyaw singa sa may litsunan fiesta mat agawa ditan at lasip chiko asing galabat at kalasyaw itan na tatin tanagagi boundary na dagupan kalasyaw ay sing mawamat ire tutuod litson anunutan ko lalaingan may best special lechon BSL, Best Special Lechon. Yaingga po ng saman ng former Mayor Andilad Bilay Benji Saplan Lim. Anong nang to, yalikod at santay bangos, ya sikatutan so itatansit, dagupan bangos, ya sikatutan so itatansit, na sa syudad na Dagupan, at sa Dagupan is also known at sa may litsunan to at atong tanagagik tawala rin litsuneros di magya at sa syudad na Dagupan na marakop sulutuda marakop sus mananam sa sa litsun da at atong tanagagik. So very enterprising
si Mayor BSL, ang yung negosyante sa negosyante, nanunutan to. Iga po tayo sa kuya programang Best Special Lechon. Pero sa coverage tukan, aliwan dyan panagluto lechon na bat. Aliwan dyan masanit, maragat yung panagluto lechon na bat. Walay katututan yung livelihood program. Kaibad sa atin sa Best Special Lechon na project ko na sana. Walay livelihood program. Ang tuman ko katagat kong livelihood program. Wala rin recipient sa kada barangay affiliate na sa City Agriculture Office. Yes, ito rin dan sa may bulot. Bulot ya pabalogon da atatong tanagagik ito rin sigara na sa siyudad na Nagupan. Pabalogon da raman niya bulot. Tas si katuman dyan ibalog na sa may bulot. Si katuman su ilit tsunda. Tapyan purely binmalagad siyudad na Dagupan. Tapyan natawag ya purely Dagupan lechon. Iraratan. Product nasa siyudad na Nagupan. Yan naman bilang walay aramay wala rin bibiin bulak yan na pabalag da pamunatan da. Yan naman nanak iratan mangitir-ira na dwara ipawildad siyudad na Nagupan tas sa siyudad na Nagupan ipangaro tulamat at saramay unsublay ya recipient. Si katuman. So sa may livelihood package nasa tay Best Special Lechon. It is not just about Best Special Lechon. It's not just about cooking, how to cook the Best Special Lechon in Dagupan. Wala ni katakapton livelihood program. Unfortunately, nga po, abalang laman niya programa at ating tanagagig. Anto Oh, by the way, walay gangan na Korte Suprema at kinan Tito Sen walay sulat na sa Suprema pinagpapaliwanag po ng Korte Suprema si Senate President Vicente Tito Soto III at sa may nagmaliw pahayag po niya sa naging desisyon ng Korte Suprema sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte noong nakaraang taon. Nesay kwanto jay sa ISO Republic of the Philippines Supreme Court Manila in Bank. Notice. Please take notice that the court in Bank issued a resolution dated April 8, 2026 which reads as follows. GR number E-04678 Manuelito de los Reyes Luna, Harold Respicio, Mary Catherine Diaz Binag, Ferdinand Topacio, and Virgilio Garcia versus Senator Vicente Tito Soto III, acting on the verified petition for indirect contempt. The court resolved without necessarily giving due course to the petition to require the respondent to comment thereon within a non-extendable period of 10 days from notice of this resolution. Ni Tan. Walay bali-balin paliwawa ditan. Nan POV. Pero suspense muna. Bukas ko na ipaparinig sa inyo. Idanti ni dalan niya ay labay kun ipasabin balitad si kayo at atang tanagagig at say ay recently in Lunsa may TOEFL antayo may TOEFL at atang tanagagig sa kayan proyekto nasa kaya pribadong organisasyon at atang tanagagig sa JCs, Philippine JCs at atang tanagagig. Jadsay ay nadsamay Mayo ados Tuesday at ditan at bali na kalasyaw at inlunsatan so samay the Outstanding Filipino o Dino TOEFL Awards. Ito po isang parangal para sa mga Pilipinong 41 years old pataas na may natatanging ambag sa lipunan.
Hindi po ito tungkol sa kasikatan, ito po ay tungkol sa character, sa integridad at tunay na serbisyo sa kapwa. Lilinawin po natin na itong TOEFL, wala pong cash prize ito, kundi isang purong pagkilala lamang sa malasakit at dedikasyon ng taong mabibigyan ng award na ito or ng recognition na ito. Bukas po ito sa nominasyon mula sa kahit sino, individual man o kaya organisasyon. At lahat po ng mga kandidato ay dadaan po sa isang mahigpit na pagsusuri batay sa mga ginawa nilang bagay-bagay sa kanilang komunidad na nagbigay ng isang magandang epekto. Magandang epekto sa komunidad at maging sa buong bansa. So itong TOEFL na ito na sinimulan noong 1988 pa, patuloy pong nagbibigay-pugay sa mga Pilipinong naglilingkod ng hindi naghahanap ng kapalit. So if meron po kayong mga kakilala, please feel free to nominate them o kaya communicate with the local JC group, JCI group in your area para patulungan po kayo kung paano yung paggawa, pag-nominate para sa Outstanding Filipino. Ihanda po ninyo ang executive summary na naglalahad po ng una, pinakamahalagang kontribusyon ng nominado. Pangalawa, yung lawak at kabuluhan ng kanyang nagawa. At pangatlo, bakit siya karapat dapat kilalanin. Yan, Bakit siya karapat dapat kilalanin? Kung gusto niyo pong makahingi ng nominating form, nominating forms, meron po ako, iyan ho. Hingi lang po kayo, message lang po ninyo ako para baka meron po sa inyong community na meron pong natatanging ginawa sa inyong komunidad para mabigyan naman natin siya ng recognition. Mabigyan natin siya ng recognition. Yan. So, ulitin po natin how to nominate. The executive summary should clearly articulate the nominee's most significant accomplishment. Pangalawa, the impact of these accomplishments on society or the nation. Pangatlo, the scope and relevance of their contributions. And pang-apat, why the nominee deserves recognition as one of the outstanding Filipinos. May mga award categories po yan. One is agriculture. The others are arts and culture, business entrepreneurship industry, community humanitarian service, ecclesiastical religious work, ecological environment conservation, economics and finance, education, government and public service, history, justice and law, labor, literature, journalism, media, medicine, military or police work, science and technology, sports, peace advocacy, technopreneurship, and others. Yan. Pwede po kayong sumali dyan dito sa The Outstanding Filipino Awards 2026. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, sun tulay kaya rin ni Nasaren Pakabatan Paimano, manlalapunit Saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito. Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya.
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufines Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matwa, wadya tilad mi kadwan tekap say Liknaay Binmalay. No narasan kayo at ating tanagagik, mangan kilabat laditan at Mars Restaurant. At Rufines Square at ating tanagagik. Come hungry, live happy. Lukas ira, alas 4 ngaram, hanggang alas 11 ngaram. Pero open din po sila for lunch reservations. Pero nakaukulan, inform them ahead of time, ha? So if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangus a la pobre jam-packed with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan, like their signature mix beef innards, sisig, chicharon bulaklak, saka chicken supernova. Meron din po silang bulalo at sinigang to comfort you. For light meals, meron din po silang rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap at saka New York strips wrap. So, Mars Restaurant, dyan lamang po sa may Rufines Square. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Come and visit also Mars Chef OS Express sa Nagilayan Binmalay for short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Talaranan nyo at atong tanagagik ta napituyawan tayo si former Mayor Sammy Rosario at Sayan Kabuasan ta wala ray mikabat tayo at sakay may kapanggetel ya balita ditan at bali na Binmalay. No antutan at ating tanagagik at nakabatan tayo mismo at kinan former Mayor Sammy Rosario at pian makapikaro tayo, makapikabat tayo at sa may update. At hello, good morning Mayor. Kumusta kila? Hello Mayor. Okay. Okay kilabat. Kumusta lay private life yo Mayor as after your stint as Mayor of Binmalay for 15 years. Ne anang nang koy anang nang ta kayo si kayo guest of honor dadi madad piyesta na lumboy. Andi mo, kinabida actually member ako ng Hermandad man. Manaya.
So, nawi pa na, mga third, di si mabyak la, On. pwede na siya kumatira. On. Okay. Maalam ko si kayo guest of honor da. Pangko, tata, wala may sakaya piyesa ya si kayo guest of honor da tanggap po sayawan. Pero di man, nasimayaw kayo. Wala may amoy sa barangay ng piyesa bin malay. Ya si kayo ginawadan guest of honor da agak po balo sa bailian. Mga baili. Okay. Pero ituloy na ko doon sa Santa Cruzan. Okay. Oo. Inanada nila ba ang darapin na labas ng piyesta. Pero, sa pa yung magumbita, wali oras ko, pero doon gapi, doon kimaga pa na wala. Siyempre, as a former mayor, bayag mo tad bali na bin mali, hanggang po siguro maugas, no, maminsan na pansilibra da piyesta at imbitaan da kima. Okay na ba? Tapos na ba? Sa mga kita, salamat. Ang kapal ba? Okay mo na ba? Okay mo, alabat. Mayor, wala Wala na private life, man. Antimat, oo. Likas ko, enjoy nyo yung private life yun. Pasyar kila pasyar with your apos. Hindi o, papashare mo minsan, man. Okay. Mayor, wala ka sabit, tawagan ta kayo, wala ka sabit sa report. Walay sakay, walay sa... Tawagan mo katampula. Tawagan ta kayo. Hindi ayala, si Katulayan, Mayor. Hindi kasi, wala narinig ko may istasyon mo eh. Ay, wala. Magano, sige ta, Ken. Ilagsab ko nin magano, Santa Kila tawagan. Okay, sige. Sige, okay. Magano labat tatatong tanagagi ta. Medyo walay. Yatwa, mamisa nababalang si babaga dya. Jad Facebook balo man. Pero jad ere, diri-diretso. Magano, tatawagan tila lamat. Si Mayor Sammy Rosario at Sayan Kabuasan. Mayor, kumusta lang signal tayo? Joseph, okay lang. Okay lang. Mayor, walay asagap tayon balita, walay a certain person, walad munisipyo, so pinick up o enroll na sa rekabyangan na si IDG. Are you aware of this, Mayor? Ang kabat ng kunabat ng kabasan, pero biniverify ko na parang wala katotohanan. Amay tuo, si katun, amin na kaso, si katimang kakaso, usar na administrasyon natan, usar si katimang gagawa rin kaso niya dumbusban, amin na kaso. He pretend to be a lawyer, but he's not a lawyer. He was blacklisted by ombudsman, kasi nagtatrabaho sa ombudsman, field investigator dati yan. Yung mukha niya, yung picture niya, nakapaske sa lobby ng ombudsman na nandun na parang hindi na siya konektado sa ombudsman dahil may kaso. May disclaimer. May kaso ata ito nung parang estafa, parang nung dating mga politiko dito sa Binmalay. Datan, ginamit ata naman ng itong presidential administration na amin nagdemanda, certain ni Lourdes, si Kariman didemanda, pero si Katimang gagawa. Amin, pati barangay. So, he was hired, I don't know kung sasawara, nakwanta, taga pag dumabane. What I heard, sa balitang labato si Kato, na for every kaso yung ipaida na administration sa panato, siya, 50,000 pesos ito na si Kato. I don't know how true is that. Balita labat man. Alleged lang yan, alleged. Pero yung mga kasong sinampa sa inyo, Mayor, lahat po yan dismiss na? Dismiss mo labat. Ni Marira, man. So, actually, si Karayan, ayan to, si Kato yung ginamit na yaman de panderalis siya nung nag-election. So, pero okay lang pati siya. Pero tawatan na, dismiss mo na. So, bahala na Diyos sa kanya. So, with that development, Mayor, how do you feel? Do you feel vindicated? Well, if you ask me personally, vindicated ako kasi hindi na siya makakapagdemanda. Hindi nila magagamit yun. I don't know kung gagamitin pa yan, pero talagang hindi lang, marami kaso ata na istapa yan, I don't know. Hindi ko alam ang kaso kasi, pero yung sinasabi na lang Attorney Balbena, he's not Attorney Balbena. A certain Mr. Nicolas from Lingayen.
Oo, siyempre, dalagaan nila just to destroy the image of a certain person o certain kalaban sa politika, ganon. Mhm. Kasi si Ariel, dinimanda na. I don't know. So ang kapumat, so plano yun man counter at satan na ginawadad si kayo, Mayor? Impa-Diyos ko la, Ken. Kauli impa-Diyos ko la ni Joseph. Total, so abindig na la, si Umal na masukin to, untan sa bilay. Well, sa bagay, I have no plans. sa bagay, the fact na it was dismissed na umabot pa sa Court of Appeals at na-dismiss ulit, malaking bagay na po yun as an act of... Yes. Okay. Tapos asingkat na naroon na si ID Kuno, abindig na. Okay. Mayor, anamutan ko maalayan pan kanaw-nawa at wadya kimot lamang yan napipituyawan ko natan at sa programa tayo, lik na ay binmalay. Wala man kasi sa programa na si Presidente, housing project para sa mahirap bilay. Anunutan ta kaya ta? Long before the presidency of for the President BBM, at wala latan so impalagay yung housing project dito na binmalay. Kumusta laman Ay, at naman ko sa rin. Diskarte ng administrasyon ngayon, na mayor, kung gagamitin niya, hindi. Pero, hopefully, dapat magamit niya, sayang yung pera. Oo. Tapos, mamaya, pagdating ng araw, pag i-reward na, magpaparequest, maggastos naman ng munisipyo, samantalang turnover yan, wala naman sira. Ngayon, pag sabihin naman natin over na, wala tayong magagawa doon. Oo. Sana gamitin na lang. Pero kung di mag-imit, discretion niya po yan. Oo. Matanong ko lang, Mayor, what motivated you to think of that housing project para sa mga Binmalinians? Alam mo, galing ako sa hirap. I know the feeling of yung mga, homeless. Hindi mga mahirap. Yes. Yung lalo yung mga walang bahay, walang lupa, Yes. marami. So, dumadami ang populasyon. Okay. So, it's one way of saying siguro, feeling na as head of the agency o leader ka, dapat tingnan mo yung mga kapakanan ng mga tao. Parang gano'n. Oo. Pero nakita ko, Mayor, sa liit ng bayan ng Binmalay, with that meager income na nakukuha natin, nakukolekta natin sa collection na tax sa bayan ng Binmalay, pero paano nyo nagawa na maipatayo yung mga units na yun? Oh. Paano nyo nagawa na maipatayo yung mga units na yun, Mayor? Ako magbabayad. Hello, Mayor. May Hello, si Mayor. Okay. Sige. Ulitin ko, Okay Mayor. lang. Ulitin ko, Mayor, yung tanong ko po sa inyo. Okay. With the meager income na nakukolekta ng bayan ng Binmalay when you were still the mayor, at saka sa liit ng bayan ng Binmalay, pero nagawa pa po ninyong magkaroon ng project na housing project na yan. Paano niyo po nagawa yun? May magic ba kayong ginawa? Humingi tayo ng, actually, yung development ng lote, binili ng munisipyo. Okay. With the minimum price. At tapos, ang development noon, ay hiningi ko kay Vice President Binay during the time nung nasa HADSI. Nung Vice President siya, tapos sampo sa HADSI. Okay. So, nagbigay na kaya na-develop yun. Yun. So, you took the opportunity then na head ng HADSI noon, si Vice President Gijo Marbinay. Yes. Sinamantala ko na yun. Oo. Because everybody knows your friendship with the former Vice President. It's not friendship, pero very close na lang kami. Siguro para naman sa tao yan eh. Hindi, pati yung senior citizen building ng munisipyo ng Binmalay, sa kanya po himingi eh. Sa kanya galing din yan. Yung 5 million. Oo. Yung OSCA office na yun. Sa galing din yun. Oo. So, nung itinurn over ito, Mayor, after your stint as Mayor of Binmalay, yung sa turnover, kung ano po ang tamay tawag tuyay, ano po yung antoy itsura na Sarayan Housing Unit? Are they in good condition? Actually, Joseph. Nung inaward yan, hindi lang mo LGU ang magbibigay ng award. Okay.
It was parang composite team yan. Nag-order na ng coffee. Ano ba? Nag-order na ng coffee. Yes, pa. Hello. Okay, go ahead. Hindi lang GLG ang magdidesisyon. May NHA, Human Settlement, Provincial Government, DSWD, lahat. Okay. So may napili sila na I think tatlo or for ready for occupancy. Pero hindi niya sinunod. Oh. Ang sinasabi, may narinig ako interview ni Mayor, anong technicality noon? Yung mga kahoy na bingkong-bingkong, siyempre, hindi mo magagamit ni bingkong-bingkong. Oh. Pero nung tinarover kagad sana, okay na yan. Wala diskarte niya yun So wala, sayang. Ako'y nangihinayang sa mga facilities ng mga, pati sa may mobile breast clinic, nasisira na. Pantay na sira, tapos pag ginamit niya, sabi sira. Pero actually, hindi naman sira yan. That's worth 11 million, Yes. na makakatulong sa mga taong mahihirap na walang pang-ECG, pang-X-ray, what? Ganon. Oo, isa pang concern natin yan, Mayor, kasi sabi nila second hand daw yung mobile clinic na yun. Alam mo, information, pero di chassis at saka makina brand new yan. Hindi naman ma-approve na makina ng kuha yan kung second hand. Kaya kademanda na ako. Agay mo lahat. So, ang sabi pa nila, Mayor, because that is, yung mobile clinic na yon is refurbished. Patanong ko kayo, Mayor, sa buong Pilipinas ba may mabibili ka agad na mobile clinic na as is na? Wala. You have to buy the machine. Pumunta ka ng gumagawa ng truck, and then yung mga Victoryliner, mga bus, brand new yung mga chassis na kabakina nila. Okay. Pero yung mga body nila, refurbished. Ganon din yun. Need to order. Pero brand new yung makina. Ang importante yung makina yung chassis. Yung makina, yung chassis, saka yung makina ay brand new. Paano Hindi naman... Okay. Okay. Paano naman, Mayor, yung mga pasilidad na nandun nakalagay doon sa mobile clinic na yun? Bago rin po ba yung mga yun? Hindi ko na alam kasi hindi naman ako nakikialam diyan. I don't know what's the reason. There was a time na nakausap ko yung sinasahuran nila, certain Fernandez. So, nag-meet kami sa pwede. Sabi ko, ba't ka nagsasahod pa dyan? Hindi mo naman ginagamit. Sayang ang pera pinapasahod sa'yo ng tao. Hindi mo nagagamit yung bus. Kasi marunong sa X-ray yan. Yes. Yung tao na yun, mag-operate. Pero sabi ko, ba't ka wala daw sa paghanap buhay? Wala tayo magagawa. So, parang kumaganda sa dilim, patalim. So, kahit daw yung pera. In your opinion, Mayor, kayo ho ba nasasayangan? Kasi saan din talaga yun. Magandang serbisyo sana may bibigay na sa ating mga kababayan. Talagang sayang na sayang. Pero anyway, discarded nila yan. Alam mo, kumari, ayaw ko na makialam. Kaya lang, kung minsan tinatanong ako ng mga tao, pati ikaw, tinatanong mo ako, sagutin ko na lang. Nalalaman ko. Yun lang, Joseph. Okay. Mayor, mabalik tayo doon sa housing. May bigla akong naisip na gustong itanong sa inyo. Kung sakali, kayo pa po ang mayor ng Binmalid. Just in case. Just in case lang, na ituloy nyo po yung project na yan. Ano po yung proseso nung gagawin po sana ninyo para mapakinabangan yan ng ating mga kababayan? At yun ang first order of the day. Ibigay mo kagad sa tao. Actually, ang kapasidad yun, maluwag pa yun mayroon pang 76 yung asumpal. Tatapos. Pero that lot is intended for 250 units. Ay, malawak. Oo, wala silang concern sa ganyan. Sayang kung yung existing na 72 units, sayang kung natitirhan na sana ngayon. Hindi ba pabayaan mo na lang? Anyway, Joseph, thank you very much for the interview mo. Yes po. Salamat po, Mayor, for giving me your time at malinawan tayo sa mga issue na napipick up natin din po sa bayan ng Binmalid. Ingat po kayo, Mayor. Okay, thank you. Sige po, ayan. Okay, mga kapaborito, yan po si former Binmalid Mayor Sammy Rosario. At yun nga, na sabi niya, meron din siyang na-receive na information na that certain person is now under the custody of the CIDG. But of course, subject for more verification. Kung talagang under the custody na
itong subject person na ito sa pangangalaga ng CIDG. At salamat din at natanong natin si former Mayor Sammy Rosario kasi sabi nga natin every now and then nababanggit natin yung mga projects na yan na naiwan niya at tayo po talaga yung nasasayangan. Ano ha? Imagine, yun na lang sa housing project na yan, yung lupa pala, it can still accommodate at least 250 units. So ngayon lang natin nalaman yon. So from 70 plus something na units na existing ngayon na pwede na sanang tirhan ng ating mga homeless na mga kababayan, homeless in the sense na hindi sa kanila, probably yung lupang tinitirikan ng kanilang bahay, homeless in the sense na talagang wala silang matawag na sarili nilang bahay. Ano ha? So it's a great opportunity sana. Lalong-lalo na sabi nga ng ating Pangulo, project nga niya, no, na talagang bibigyan niya ng bahay, pabahay, yung pong mga kababayan po niya, mga kababayan po natin, na at this point in time, ganyan pa rin. Wala silang sariling bahay na matatawag, wala silang sariling lupa, bahay na matatawag. Ninyo yay. So, balita. Malala po the Philippine Information Agency at atong tanagagig. Makakaawat tayo na sa may balita every now and then coming from the Philippine Information Agency. At sakit-sari balita, sakit-sari balita yan na kasabihit sikat tayo aya. So, bali-bahalin programa na sa kaplasan niya administrasyon, sa administrasyon ng Presidente BBM, yung mangiter na abong panayaman. At saray, totoo, yaang gapoy panayaman da agagi. Di ba? Dad kagapo-gapo nilang bangat na sa panuloy to, si katulatan susamay anong nangtun sa kaya programa, mangiter na pabahay. PBBM, niya ay may artikulay, basan ko sa kaya tatang tanagagig. PBBM pushes social aid, housing, and energy cooperation in April initiatives. Ano ninyo President Ferdinand Marcos Jr. carried out a series of initiatives from April 22 to 30 that combine direct social aid, housing development, grassroots governance, and international energy cooperation, reflecting a coordinated push to strengthen economic resilience and improve community welfare. Ninyutan na tatong tanagagik, ya sa kwanto ni at nakarton ninengnang ininspect at tatong tanagagik imay Palayan City Township Housing Project under the pambansang pabahay para sa Pilipino or 4PH. Ninyutan wala tan niya programa na sa gobyerno under this administration 4PH. Antigabay itong ibagamay 4PH. Pambansang pabahay para sa Filipino program. Pambansang pabahay para sa Filipino program at ating tanagagik. So, with that housing project existing ditanda da Barangay Papaguyan, sa kwantilantit, long before the presidency of BBM, wala latan ya housing project ditan at bali na binmali. At nasasayangan tayo actually talaga. Kasi hindi nagagamit. Hindi nagagamit. Sayang yung mga pamilya na sana makakatira na po dyan, may masisilungan sa init ng panahon, may masisilungan sa panahon ng tagulan, may masisilungan sa panahon ng bagyo, na wala silang anggapi pagada, wala silang katatakutan kasi I know, alam nila na they are safe sa loob ng pabahay na yan.
Ang cost nga niyan, sinabi ni former Mayor Sammy sa atin, ang babayadan nila monthly, mga 600 pesos lang. Compared sa mga pagka re-renta sila ng bahay. Siguro, ang renta ng bahay ngayon, pinakamaliit is about 10,000. Diyan bili na sari sa saliwan natin. Naman renta kay abong natin. Sa kay abong. At depende nit kabalag, sa may abong, nayarin 10,000, ranging from 10,000 up, patagay. Pero atanay, housing project na sa Ibali na Binmali for only 600 pesos monthly. Agad may inawara, agauntan. May, instead ya may 10,000, halimbawa 10,000, so panrerenta dad abong, mambayar labat iray 600 pesos. Wala ni nakurat si karaya 9,400 pesos. May 9,400 pesos unka nalaad inagwago ya pananganda, inagwago ya expenses da, agaunta na tatin tanagagik, inagwago ya pamasahe, pambayar na tuition fee, na sari ugugaw monthly at sari eskwilaan o manbilang inerso panaaralan da agauntan, makatulong at needs na pamilya, balang miyembro na say pamilya, na makatulong tayong 9,400 pesos monthly. So imagine, sayang, sayang kung si former Mayor Sammy Rosario nasasayangan, kami rin, tayo rin, dapat nasasayangan din because after all, that's people's money. That's people's money. Tapos pababayaan mo lang na mabubulok dyan, then you are wasting people's money. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Impasabi na sa lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Kanta by team of the technical side, Engineer Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Sige po bukas mga kapaborito, ang tabayan na nga pala, susunod ka agad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby, dito lamang sa number 1 na Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito. Lumabang kabayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig kabayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM, Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacani. SBM, Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good